Hello and welcome to Down Under Visa. I'm registered migration agent Jeff Harvie, and Down Under Visa is the premier Australian migration agency here in Manila, Philippines. I'll be explaining more about Down Under Visa and some of the visa applications we can help you with in this video series. And what's more, this will be done in English and in Tagalog. So please enjoy, and please go to www.downundervisa.com.au. That's www.downundervisa.com.au and complete a free online visa assessment form. Hope we can help you to make your dreams come true. Down Under Visa ang mga tauhan sa likod ng Australian Visa sa Maynila. Ang Down Under Visa ay nagbibigay ng isang dalubhasang pagpapayo tungkol sa visa at immigration. Si Jeff Harvie ang aming rehistradong migration agent at kasangguni ng Australian Migration Law, at ang kanyang pamilya na binubuo ng mga profesional at nagbibigay suporta at gabay sa mga aplikante ng visa sa lahat ng yugto ng kadalasan ay katakot-takot na proseso ng migration. Upang madala ang inyong asawa o de facto partner o fiancee mula sa Pilipinas papuntang Australia. Mayroon kaming opisina sa Manila at kasama ang aming mga bihasang admin staff, kami ang bumubuo ng nangungunang Australian Migration Agency sa Manila ng Pilipinas. Kami ay dalubhasa sa fiancé visa, prospective marriage visas, at spouse visa or partner visas para sa mga kasal na at para sa mga de facto o live-in partners papuntang Australia mula sa Pilipinas. Kami ay may maraming kaalaman at malawak na karanasan. Kabilang na dito ang kauna-unahang karanasan dahil kami mismo ay dumaan din sa buong yugto ng prosesong ito. Ang ibig sabihin nito ay mayroon kaming kakayahang hindi lamang para sa matulungan ka, kundi pati na rin para maunawaan ninyo kung ano ang maaari ninyong pagdaanan. Australian spouse visas and Australian fiancé visas, also known as Australian partner visas and Australian prospective marriage visas. Kami ay dalubhasa sa pangangasiwa ng Australian partner visa o mas kilalang din bilang spouse visa o spousal visa na nilalodge sa Australia o nilalodge sa Pilipinas, at ang prospective marriage visa o mas kilala din bilang fiancé visa o PMV para sa mga Australian lalaki na may asawa o partner at mga fiancé na lalo na mula sa Pilipinas. Ang mas marami naming mga kliyente ay ang mga kalalakihang Australian na may karelasyon na Filipina. Bagaman marami-rami na din kaming kliyente na mga kababaihang Australian na may karelasyong Filipino. Tumutulong din kami sa pag-a-apply ng visa para sa mga de facto o live-in couple. Ang asawa ni Jeff na si Mila ay naninirahan sa Australia maraming taon na ang nakalipas bilang isang fiancé visa holder. Kaya napagdaanan na namin ang bawat prosesong ito at alam namin ang pakiramdam nito. Marami kaming kaalaman at karanasan pagdating sa ganitong pangyayari at ang aming serbisyo ay personal at professional. At ito ay nananatiling mom and dad operation. Ang aming korporasyon ay hindi malalamig ang puso o walang pakialam. At wala rin kaming grupo ng mga kalihim na gumagawa ng lahat ng trabaho na may kasamahang agent sa Sydney o kung saan man. Lahat ng visa application ay personal na hinahawakan at tinututukan ni Jeff Harvie. Ang aming success rate ay remarkable. Ang ibig sabihin nito ay
ikaw at ang iyong partner o asawa o fiancé ay nasa mabuting kamay sa amin. Australian Tourist Visas and Family Visas. Maaari kayong matulungan ng Down Under Visa upang magkaroon ng Australian Tourist Visa mula Pilipinas o Child Visa mula Pilipinas papuntang Australia o kaya naman ay Citizenship by Descent papuntang Australia para sa anak na Filipino ng isang mamamayan ng Australia. Kami ay nangangasiwa sa tourist visa mula Pilipinas papuntang Australia o mas kilala ding bilang visitor visa, lalo na para sa mga magkasintahang Australian at Filipina. Dependent child visa papuntang Australia mula sa Pilipinas. Child visas papuntang Australia mula sa Pilipinas. Parent visas mula sa Pilipinas papuntang Australia. And citizenship by descent mula Pilipinas para sa mga tunay na anak ng isang mamamayan ng Australia. Huwag na ninyong hintayin na sumakit ang ulo ninyo sa pagpoproseso ng visa at huwag na ninyong hintayin na ma-refuse o hindi ito maaprubahan. Bisitahin ngayon ang Down Under Visa at gawin ang aming libreng online visa assessment at bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng pinakaposibleng magandang kalalabasan. Hindi namin pinapabayaan ang aming mga kliyente.